a trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession with my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Nasaan ang kanyang ano, Minon? Nakakala-alay isa.
Basta ang sasambutin natin, maliit yun eh. Nagpapasambot. Pasisit nyo. Ikot na lang tayo din sa ano. Dito eh, sa wave pool yun. Bago ka mag-ano boy, shower muna. Buhay na yung wave pool. Montage si Domeng. Nalangin sa wave pool. Naka-transition yun.
si Alaysa. Nasa Alaysa, ma. Yay, paparty tayo. Dance tayo, dali. May bubbles na lalabas sa taas. O, aabangan mo.
Wow, ganda. Oh. Ah, relax, relax. Oh, ang galing ni Tita Pretty. Oh, nakahiga. Higa, dali, higa. Galing eh. Ay, gana ikaw, lay down, dali. Tara daw sa wave. Ay, picture daw. Wow, nugget to. Oh, yung paa mo, gano'n. Kaya mo dito yung paa. Kaya mo yung paa dito. Oh, siyabang niya. Batin mo. Yung paa mo. Wow, sexy. Wow. Dito. Oh. Pali ka. Ayan, dyan na lang oh, sa gilid. Ara dito sa gilid. Wow! Yan, iupo mo dyan siya. Wow! Busy pa ako. Baba! Dito. Saan? Sino? Nasaan? Saan? O, kayo ni Papa, oh. Ah, like a dawn. Ayun na sila. Oo, yung ganong bolang yun. Nandun ang sinalas namin. Akin na muna.
Sino nga hawak? Ikaw na. Ulit. Ulit. Oh, Joe Vlog. Tinawakan. Gara! Say hi to the camera. Hey. Hi! Say hi, say hi. Ayaw mo mag-say hi? Sirena o Shokoy? Dagat mo. Yara! Wow! Wow! Lolonoodin ko si Mimi mo! Lolonoodin ko! Joke only! Joke lang! Ano yan? Isa? Tara sa wave! Isang taas niya, halika dali. Babay-bilo. Bakit ako? Sabihin mo higher yung number. Dali sabihin mo. Touch mo yung ball, touch mo yung ball. Patay baga? Patay. Pag patay, pwede mo hawakan. Sabi niya kanina. Sabi niya hawak na lahat ng hahawak. Ba't di pa? Wala daw hawak sa bola. Ano daw? Baka pupuhayan. Pwede na humawak ng bola. Open! Open! Pwede na ba humawak ng bola? Pwede na humawak ng bola. Sabi. Yan, pina-under. Under no? Bola mo ba yan? Oh, ayan na, meron pa. Hendrik! Hendrik! Hendrik, iniintay ka. Iniintay ka ng chicks. Ayun, nasa kabila. Ayun, iniintay ka ng chicks sa kabila. Iniintay ka